Good morning guys. It's first day of school. Okay, gigisingin ko ng anak ko para maka-exercise. So ang exercise niya po guys ito. 10 pesos isa yan eh. Pwede na. Yan, pambili ng chocolate. Yan, pambili ng juice. Okay, pambili ng candy. At pambili ng chocolate ulit. Naka 40 pesos ka na. At ipiplex ko po tong Black Mamba kong Michael Jordan. Dito kami sa baba guys, nag-chill pag hapon. And then yun nga, magpapaalam na siya. Sabi niya magpakabait ka. Yan, nakaligo na guys ang anak ko. Ready to go. Nakain na po sa ng chiksilog na luto ni Mami galing pang sa lugawan namin. Ganyan nga, iinom pa ba? Tubig daw. Tubo para sa prinsesa. Ay, prinsipe. Yan guys, ang aking lady rider na walang lisensya, ako lang meron. Yan. Papaalam ka na kay Lola na walang bra. Go. Yan na po guys, malapit na kami sa monumento papuntang Quiapo guys. Yan na po guys. Nating maayos ang ating mga kids guys. Tandaan niyo yan. Shout out sa pinsan kong gwapo, Benedict Somera. Then, malapit na tayo guys. 4 na kanto na lang. Yan, happy ka ba? Shout out kay bro. Ito bro Gamatan. Yan po guys, malapit na sa gate. Gate number 1 to 10. Pili ka dyan. Number 12 tayo. Wala naman sa 10. Yan na guys. Alam na baby. Saan si daddy? Dito ako. Yan. Isang kiss lang. Yan na po guys. Naglalakad na po sila. So dito po sa Tagudin Central School, pwede silang modular or face-to-face. And then, ito na po sila. Bye na. First daddy. And then, ito po ang sa Centennial yata nila. Diyan po kami nagsumba. And guys, ito na guys. Ito yung first in school anak ko. So, galingan mo ha. Don't be pasaway. Tumingin ka, pangit ka. Ano ba guys, ang Harvard University of Tagudin. Yan. Bye Bibi, ingat po sa school. Bibi, wag ka magpasaway dyan ha. Ingat ka. Sulat ka Bibi ha. Sulatan mo kami kung nagugutom ka. At yan na po guys, thank you so much for watching our videos. Subscribe po guys. Georgie Vlog. Thank you so much. Thank you.